Hello, hello mga kabayan, mga manay, mga manoy. Ito na po, luto na po ang aming sinigang na hipon. Yun nga lang, inabot na po ng tanghali. Nako, nasarapan ng aking biyanan. At ito pa. Medyo, hindi naman to kare-kare, pero masarap. Ay, may alamang, sabi nga ni nanay. Pero tatry ko lang. Kadalasan po kasi kami, dahil may lahi po kaming Ilocano, bagoong isda ang pinaka-prepare kong gamitin. Yan. Ito may konti pong ang prutas ko ay ubas. Yan. At tubig na lang po. Ayos na po yan. Ay, salamat po. Busog na. Ayan po, humirit pa ang aking inay. Ang aking pangalawang inay. Ang tunay ko pong nanay ay nasa Marikina, si Mama Lisa. At ang aking pangalawang inay, kain po tayo mga manay, mga manoy. Ay, ang aking second mom is si Nanay Tina. Siya po ay nakatira sa Katagalugan from Pagbilao, Quezon. Nako po, kung papala rin tayo mga kabayan, tayo ay pupunta po tayo sa Pagbilao, lalo pag piyesta na yan, no? Pagbilao, ibig sabihin po nun ay papag at bilao. May history po yun. Ayan, bago po mga kabs ang kwentuhan natin mga kabayan, unang subo para sa inyo. Masim-asim. Yep. At dahil nga po ako ay Bicolana, hindi maalis ang sili. Nakain ko lang po yan. Maanghang ba? Medyo Makagat. konti po, hindi ganun kaano. At titikman din po natin yung hipon. Saktong size lang po. Kasi medyo mahal po ang hipon ngayon. Tipid nga tayo. Tika nga, pagluto man lang ng sinigang. Siyempre may rekado pa po yun. Alam niyo na mga ginang ng tahanan. Yung mga nanay. Kasi kung puro masasarap ang ating ulam at bibili natin malalaki, paano yung mga susunod na araw? Lalo na kung may mga anak ka, nangungupahan. Ito po. Sariwa pa na, matamis-tamis. Nakita niyo po yung subo ko, lalaki. Tingnan nyo, tumataba na ako. Nakaraan po, lumit-lit ako eh. At tatikman naman po natin yung upo. Sariwa po yung upo. Siyempre dito po sa Cavite, marami rin mga tanim na Ang kainaman lang po dito sa Cavite, yung mga gulay, ay medyo mababa. Ay ito po na yung bagoong. Hindi ka nagbabago. Hindi na po. Medyo sakto na kasi yung alat. Gusto ko sanang subukan. Mas prepare ko kasi na yung bagoong isda. Ginamos. Kain tayo. Kumusta ka rin pala yung aking pamangkin? Una kong pamangkin sa kapatid kong lalaki, kay Rally, na nakapangasawa ng taga-Tanawan, Batangas. Kung nasa trabaho kayo, kumusta ko kayo, Yani? Rally, kain tayo. Kumusta ko rin yung lola ni Angel, bali mother ni Yanilet. Maraming salamat po sa pag-aalaga niyo kay Angel. Napakadalang po namin makapasyal. Gusto po siya naming
dalawin parati, kaya lang po malayo. Lalo ngayon may pandemic, kaya medyo hindi kami makapunta. Kain po tayo. May mga kabubukas lang po sa channel ko. Mga anood pa lang, kain po tayo. Ulam ko po ay sinigang na hipon. Nanilagyan ko po ng upo. Upo po. Ayan. Nilaglag yung towel ko. Kain po kasi yung sabaw. Sarap, lalo na kung higop na higop talaga kayo. Sarap. Sige po mga kabayan, maraming salamat po sa mga nanood. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe and like. At pakishare na lang po. Maraming salamat po sa panonood po ninyo. Hanggang sa muli po sa susunod kong vlog. Bye-bye!